kapadyak. Good morning. Good morning and welcome back to my channel. Kapadyak, andito po tayo ngayon sa Rojas Boulevard. May pupuntahan tayo. Papasyalan natin yung isa sa mga siklistang hinangaan natin ng mga panahon nila. So, pupunta tayo ngayon ng Kapadyake kasi doon yung ka-meet up natin si Joe Trinidad. Ayan mga kapadyak, overpass tayo ng EDSA. Overpass doon sa kaliwa yung The Heritage Hotel. Doon sa kanan Double Dragon Plaza. Pag dumikit nyo doon, SM Mall Ocasia. So diretso tayo papuntang Baclaran. Ang maluwag, oh maluwag, wala masyado sasakyan. Yan mga kapadyak, bro, ang mga pangalan ng kalye rito, bro, mga pangalan ng astronaut, cosmonaut, yun, asungot. So yung mga magpapagawa dito, oh, tayo sa anong pangalan? Moonwalk Bicycle Shop. Moonwalk Bicycle Shop. Part ng ano to, para niya ako, bro? Oo, para niya ako. Ngayon, nakikita to sa Lobel. Lobel, oh, saka Armstrong. Corner Armstrong Street. So, yung mga papaayos nyo, ayan, oh, si Joe. Dating siklista rin, si Son. Ayan. Saka si, si Jing. Saka si, si Jason. Ayan. Punta kayo dito, paayos natin yung mga napakamura ng yung mga sira nyo, aayusin natin. Oh, saka yung ayos nyo. Yung ayos naman, lalo pa nga ayusin. Napakamura ng service charge dito. Ayun, bagsak presyo ang service charge dito. Yun, magano pa align? Jing, magano align mo, Jing? Oh, ayun. Sandaan lang. Didiretso na yun, mga kapadyak, ha? Yung makinis na yun. Ayan, mga kapadyak. Ito. Pinagkapi pa kami ng ano ni Ari. Jing Ang. Ano pangalan doon? Jing Ang. So yan, may libreng kape, may libreng monay, may tas ayusin, dito, ayusin pa yung bike mo. So san ka pa, di ba? Basta dito, inabot ka ng ano, inabot ka ng ulam, pwede ka sumilong, inabot ka ng araw, pwede ka ng kubli. Okay dito. Dito yan, no? Sa may... Tapos maintain pa rin dito yung ano, health protocol. Yung ano, nagtatanggal ka ng ano mo, ah. Mahuhuli ka ng IATF niyan. Ito, bro. Yan. Yan, oh. Basic sulit pa rin sa ano. Kahit no mask, no entry. Mga kapadyak, welcome to my siding diary. Ngayon po, ano, kakausapin natin yung isa sa mga pinaka-accomplished, isa sa mga ano natin yan, yung mga nakakuha ng mga karangalan sa Pilipinas na matataas talaga sa larangan ng cycling. So, ayan mga kapadyak, kakausapin natin siya ngayon para ibahagi sa inyo yung mga naging karanasan niya, mga napuntahan niya, tsaka yung mga iba't iba pa niyang mga gustong ibahagi. So, mga kaibigan, mga kapadyak, ito po si Rolando Guaves. Siya na po magkukwento, ah, para hindi ko na madagdagan o mabawasan. So, Chief, kwento mo naman po sa amin kung ano yung mga, kung paano ka po nagsimula. Nagsimula ako, ano ako eh, jarista eh. Yun. Oo, jarista ako nung unang araw, marami kong jarista, sila Padilla. Kasama ni Fiarista niya. Atorne po, si Atorne. Si Atorne. Fiarista rin yan. Two-time sila champion. Abakita, Abakita. Sila Sumalde. Sumalde. Two-time champion din po yan. Two-time rin yan. Fiarista yan. Ngayon, mayroon kasing tour noon.
Apo. May tour nung yung panahon na yon, nanonood ako ng tour. Apo. Cycling. Parang maganda, no? Natutuwa ako sa pag mayroon sa kaya pagka-diarista ko, nakahanap ako ng makabili ako ng parang ginawa yung racer ba? Apo, apo. Yung racer. Para ano, parang gusto ko talaga mag-bike din. Parang naiingit ako sa mga tour. Doon po pala nagsimula. Oo, tour. Kaya, yun, natutuwa ako ng mag-bike. Mga anong taon po yun? Ang mga 1966. 66? Mm. Anuhan po nila? Attorney po yun? Oo. Ngayon, ang napag-insayo namin, apo. Doon sa dating rotunda ng Quezon City. Yung, circle. Apo. Diyan kami nag-insayo noon. Sila Sumaldi, diyan nag-insayo rin. Doon kami parang nainggit ba sa kanila na umiikot sila doon. Umiikot tayo kami hanggang sa makasabay-sabay kami, yun ang umpisa noon. Tapos ngayon, nung panahon na mayroon palang amateur, inaano nila ako sa amateur. Ayaw na ng bata, pagkat sa professional, bata pa ako. Apo. Amateur muna ako. Ngayon, may nag-alok sa akin na isang Navy, ha? Navy, military Navy, na kung gusto ka lang pumasok ng Navy, as cyclist. Apo. Mga direct enlist po. Direct enlistment. Yun, naisip ko, ba maganda yun, data, ano na, at pamilinti ka ng ano talaga doon. Apo. Pumasok kayo na ako, pinasok ko nila. Sila kami pumasok doon na sila, ano. Ako, sila Sanchez. Ang dating mga, dati kasi mga siklista doon, sila Sanchez. Apo. Sila Sanchez, taka sila, ano, nakilala ng iba. Apo. Yung Rico Brother, yan. Kailala ka sa Rico Brother. Rico. Navy yan, kaya hinuha nila ako. Anong taon po kayo na-enlist? Na-enlist ako, mga 1968. Tagal na, di pa ako buhay. 68 ako na-enlist. Tapos, ayun, training ako nila Rico. Training kami sa... Kaya lang, ang gusto kasi, usap ako kasi ng track doon, Oval. Opo, yung Oval sa Russell Memorial. Opo, kaysa. Yung masama ako doon sa Oval, ikot na ikot. Ba? Ganda. Marami rin akong ano, doon ako nasali ng ayos. Tapos, pagka ano, kasi malayo naman ako sa Russell Memorial, nalito ako sa Quezon City, doon kami umiikot sa circle, magatapon. Opo, circle. Marami umiikot doon. Ibang lista. Opo. Ayun, yung mga yan. Doon ako, para bang lumakas ako doon. Opo. Paano ka po naging national team? Ang national team, nung naglalaro kasi kami ng mga national team, amateur, ano, yung... National Championship, National Open. National Open. Opo, National Saka Open. Saka mayroon pang AAP Championship. Opo, Olympics. National Open, opo. Daro ako, track ang laro ko talaga, track. Opo, track. Panay panalo ko tayo, walang tumatalo sa akin pa sa track. Wala pang usapan, walang tumatalo sa akin. Kahit ng mga yung professional, sila Tolentino, nakalaban ko na sila Garza, wala. Hindi nanalo sa akin sa track. So basta po ikutan. Ikutan, oo. Huwag lang kasi noon sa pagka road race, kailangan kasi ang cambio eh. Opo. Opo, kailangan ng cambio eh. Ako noon eh. So ito, sa mga kapadyak ah, dati pa meron ng mga fixed gear. Rekta ang tawag dati. So si Chief Guaves, siya yung mga pinakaunang mga pioneer sa fixed gear. Kasi po ngayon, Chief, maraming nagpi-fixed gear eh. Wala silang idea. Ang masasabi ko sa nagpi-fixed gear yun, maglagay kayo ng brake. Ha? Panahon namin kami, walang ka-traffic ha, may brake kami. Kayo ngayon, yung mga baguhan ngayon, akala nyo, delikado yung walang brake kayo. At malang isang may brake kayo, hindi yung ano. Yun, nagmamalasakit lang si Jeep sa inyo. Kasi yes, naranasan niya rin yan. Mamaya, later on, isasabihin namin sa inyo kung ano mga naging achievements ni Jeep. Tapos, nung kayang panalok sa track, naging napili ako, mayroon ngayong kaya... yung national championship Asian Cycling Championship. May kalaban na pong foreigner. May foreigner. Dito sa Pilipinas, ginawa. May Korea, Japan. Thailand. Opo. Ang mga Korea at saka Thailand sa Japan, kinatakutan ako lang mananalo. Opo. Oo. Anong taon po yun? Mga 1969. Asian po, di ba? Asian. Japan. Korea, China. Ayun. China, Thailand. Meron pang ano eh, Hong Kong ata, meron Hong Kong. Ayun. Asian 'yon, Asian mga kapadyak. Malaysia, meron din 'yon. So ano po nangyari sa inyo doon?
Eh ako naka lahat na laro ko doon naka gold medal. Ano ilang event ko? Ilang event? 1000 meter. 1 kilo. Ah, hindi. Ang 1 kilo at tama 1 kilo. Opo. Tapos 800 meter. 800 meter, dalawang ikot. O, dalawang ikot saka 4000 meter. 4000. Ano po yung pursuit? Hindi. Must start. Field blank. Ah, 4,800. Ah, tama ko. Oh, po. 4,800. Oh, po. 4,000. Must start. So, tatlong event po nakuha nyo? Tatlong event, oh. Ayun, tatlong event. Tatlong gold? Tatlong gold. Ayun, tatlong event. Tatlong gold ang nakuha. Asian. Oh. Anong taon po yun? Yun, 1968. 69. So, yan ha, mga kapadyak, ha. Hindi pa tayo tao siguro. Kasi, 1969, eh, ha. Nung mga panahon na yun, ang Pilipinas, nananalo ng gold. May mga iba pa pong Pilipino na nanalo noon o kayo lang? Mayroon si ano ang nanalo ng isang Pilipino na parang si Ben Evangelista. Ben Evangelista. No. O yun mga kapadyak, susunod kung loobin na magkaroon tayong pagkakataon, kakausapin din kasi ang very purpose natin ito mga kapadyak, maipakita natin o maipakilala natin yung mga achievers natin, mga Pinoy achievers natin. Nan minsan isang araw binigyan ng karangalan ang Pilipinas. So, 'yun ang mga ano natin, purpose natin. So, Chip, ano pa nangyari noon? No 1960, ano pang ibang mga karera na naanuhan mo? Yung mga kwan, mga National Open. National Open. Yung AAP, championship AAP, AAP ano ba 'yun? PNP Olympic. AAP cycling championship 'yun, ganun. So, 'di ba Chip, ano? Champion lagi, AAP champion. Ako nagdadala sa Nibe. Oo. Chip, ano na tayo? Tawid na tayo. Huwag na tayo sa local. Bumanap na tayo ng ano, yung mga Olympics mo, di ba? Ah, oo. O anong taon ka na napadala ng Olympics? Nakapunta ako sa unang abroad ko sa Asian Games, Thailand. Asian Games. Oo. Anong taon po yun? 1970. Ay, ano, 69 pala. 69 din yun. 69. Asian Games? Baka po sa 70? Kasi po, odd number, even number Asian po. Asian Games. Hindi yung SEA Games. Asian Games. Asian Games, oo. 1970 sa Thailand. Thailand. Yun. Ano po nangyari? Nakakuha ako ng dalawang, bali isang gold. Isang gold. Anong event po yung gold nyo? 1,006. Must start. Opo, tapos? Ngayon, yung, ano ko, yung 1 kilo, ay hindi, babi isa, ang 1 kilo ko, ano ako eh, third ako noon, 1 kilo. Third po kayo sa 1 kilo. Oo. Doon sa tulaps ba yun? Ilan ba ang tulaps? 800 po yun. 800, yung 800. Yung 800, nadaya ako doon. First ako doon. Sino po nanalo? Talagang first, ang nanalo Thailand, ang sumusunod ka sa akin Thailand. Opo. Mali daw ang paso ko dahil nauna siya, umabiltik ako. Mali daw ang paso ko. Baka pumasok ko siya blue lane. Hindi. Labas na siya. Nasa labas pa siya ng blue lane. Opo. Dahil alam ko yan eh. Opo. Pagka nasa loob ka ng blue lane, hindi ka talaga makapasok. So, ayan. O, hindi ka makapasok. Pag lumabas ka ng blue lane, pwede ka pumasok. Opo. Pumasok ko ngayon, ako nanalo ngayon doon. Opo. Siya pangalawa. Ang problema, yung... Tinatesta kayo. Ang operasya ko ng mga judges doon sa kanto. Opo. Corner judges. Corner judges, mga Thailander kasi. Kung sila manalo yung bata nila, na yun yung ginagawa. Na hometown pala si Chip noon. Hometown talaga. So yung kinukwento ni Chip, ano yun ha? Kasi ang track, para sa kaalaman ng marami, mas technical siya. Marami siyang mga rules. Yung kinukwento ni Chip, ano yan, mga technicalities yan regarding track velodrome. So mas maraming technicalities ang ano, ang track velodrome. So Chip, pagkatapos ng ano mo nung Asian Games, 1 gold and 1 bronze. 1 bronze. 1 gold, 1 bronze. Yun, 1970 'yon. Tapos dapat 2 golds 'yun. 'Yun. Yung bronze niya dapat gold 'yon. So 'yun ha, nung mga panahon na 'yon, nagme-medal pala tayo sa track cycling. So, Chip, yung ano naman, yung Olympics? Yung Olympics. Olympic, anong taon yun? 1968. Ano pong bansa? Mexico. Mexico? O yun, oh, Mexico, layo nun. Tawid ano yun. Sa Mexico. Ano pa event mo nun? Sprint. Sprint? Tsaka 1 kilo. 1 kilo. 1968. Doon sa sprint. Ano pa, 1968? 1968. Ayun. Yung mali pala yung ano, tingnan na. Yung sa Asian Games. 1967 ata yun. Ano? Baka po ano, kasi po even number ang Asian Games eh. Oo. Baka po ano yun, 66 or... Tama, 66. 66 na pala.
po, 68 na Olympic Olympics po. Every 2 years po ang two years po Asian Games tapos Olympics. Every 4 years po ang Olympics. Yun, 1968. Noong 1972 po, napadala rin kayo? Napadala na ako sa 1970 sa Japan naman. Japan, Olympics po, 1972. Hindi, Montreal lang yun. Championship din, cycling championship yun. Ah, ganun. 1972 Montreal. Isa lang Olympic to. Ah, Mexico lang. Oh. Mexico, 1968. Tapos po, 1974. 68 ang Olympic. Ah po, Olympics. Oh, sa Mexico yun, 1968. Ayun, so yan ah. Ang 70, Asian Japan. Apo. Tapos 1970 pa rin sa Asian Cycling Championship sa Korea. Apo. Korea. Sa Korea kami nag-champion. Apo. Ako nagdala sa team sa Korea. Ano pong event 'yon? Puro track. Hindi po, ano pong event sa track? Sa akin inubos, team pursuit o inubos, hindi, wala akong team pursuit. Ah, team pursuit. 48 mustard. 16. 16 mustard. 800. 1 kilo. 'Yun, puro mustard, sprinter pala to si Chief Guaves, sprinter. Kuha ko lahat 'yun kaya nag-champion kami sa Korea. Ayun. So apat na gold ka po? Apat na gold. Ayun, Asian Championship. 1968 'yun. 68 po 'yung Olympics niyo eh. Ano? 70 po siguro. 70 oh, tama, 70. Ayun. Hindi, nauna 'yun eh. Bago, tama. Tama. 70 nga. 70. So, 70. Kung magkaroon man kami ng konting kasi siyempre medyo may edad na rin si Chief Guaves eh. Ngayon i-double na lang natin yung pag-aano niyan sa record natin, kung i-double check. Pero more or less yun na yun. Baka magkaroon na lang ng konting sa taon, no, Chief, no. So, ayan ah, mga kapadyak, hindi tayo ang kinakausap natin, legend. Hindi. Yun talagang nakarating doon. Doon talaga sa taas. Kaya yun, gusto nating maibahagi, lalo na sa mga yung nagbebelo tsaka nagtatrack. Kasi meron tayo, minsan isang panahon, ang Pilipinas, nagkaroon ng pambato sa mga ganong Imagine ninyo, ilang event yan, Chief? Apat na medal. Apat na medal, apat na event, isang tao lang. Yun ang mga achievements ni Chief Guaves. So nung anong taon ka, Chief, naman na naramdaman mo na pababa na yung ano mo? Yung 1974. 1974, naramdaman mo medyo iba na yung ano mo. Iba na, oh, iba na yung ano. Yun, so yun ang ilan taon ka po noon? Ako siguro mga 27 na. 27? So, noong 27 si Chief. Pero parang malakas pa po yun ah. Ha? Nakamdaman mo po, iba na yung ano mo? Kasi kalakasan ko mga 24, 25, 26. Ayun. Ano pong naging... Kasi tumigil din kasi ako noon injury? Oo. Meron tayong... Nagkaroon kayo tayo ng... Sabi yun, naramdaman ko noon. Ngayon ko nga po mga... injury ata yun, para injury ako noon. Opo. Tapos suminto ka po doon. Nahirapan ito, parang nagkaroon sa tuhod. Opo. Ayun, nagkaroon pala na same lang si Chief Guaves, kaya doon na nag-umpisa naramdaman niya yung injury niya. Ayun. So, Chief, para sa mga nag-aspire ng mga kasi marami mga baguhan lalo na sa velodrome o kaya sa mga fixed gear, hindi nila alam yung mga talagang basic diyan. So bigyan mo naman ng mga advice para magkaroon sila ng idea, baka sakali na makatulong din sa kanila. Yung mga baguhan o yung mga nag-aspire na maging sa mga baguhan ngayon, gusto mag-apply ng trap. Ang gagawin, ensayo lang. O ensayo lang. Huwag niyong itigil yung ensayo niyo. Makatapong kumpindi lang, makatapong kayo mag-ensayo. Saka, bawal ang inom. Ayun. Nasa isip mo yung ensayo mo. Ha? Huwag mong may kung marami ka na isip na iba, huwag mong intindihin mo yung inensayo mo. Saka yung mga baguhan pa rin ngayon, kagaya nung racer nyo ngayon, mabuti nga ngayon, racer ngayon, magagaang na, panahon namin, mabibigat pa, racer namin noon. Saka kagaya noon, kami noong panahon namin, wala pa traffic, ha? Nagbabiyahe kami, naka-racer kami, pero at least may brake kami. Mm-hmm. May brake kami. Yung ngayon, yung bago, yung, wag kayong
mag-ingat kayo kung yung mga bago na nagre-racer na walang brake sa labas. Maliban lang kung nandiyan ka sa loob ng velodrome, okay yun. Bawal kasi may brake doon, okay yun. Pero kung lalabas kayo, naka-racer, mag-ingat na huwag kayong gumamit ng walang brake. Ayun, para sa safety nyo rin yun, mga kapadyak, hindi yun ano. Para sa safety nyo yun, kasi isang beses ka lang madisgrasya, eh wala kung na yan. Kung mali mo lang, patay ka. Oo, yun. So ano yan, ha? Pagmamahal sa inyo ni Chief Guaves yan, kasi sa inyo na mga hindi pa nakanasan ni Chief lahat yan. Kasi sa tagal ng experience niya, both sa track and off the track, eh nakanasan niya lahat yan. Yun. So Chief, meron pa ako sanang gusto itanong sa'yo, Chief, eh. Kasi marami nagsasabi, yung mga Philippine team daw na road racer, ano daw yan, mga mababait. Yung totoo ba yung mga truckster, ano yan, matitinik daw sa chicks? Totoo ba yun, Chief? Totoo ba yun? Palagi ko, ito yung mga bago yung mga... Matinik ka kasi ang ano, dubi ang ano nila dyan, nag-isa yun, may chick pa sila. Ayun. So, panahami, wala yung chick. Anong panahami nyo, wala yan? Oo, so, yung ngayon lang pala yun, hindi pala totoo yung... Ngayon, ngayon kasi marami na kasi kayong makikita kayong mga sino-sino dyan. Diba? Oh yan ha, yung panahon nila, Chief, wala yan. Wala mga problema kung mag-check kayo, pero unahin nyo yung ensayo nyo ha. Ayun. Importante ko, mapinig yung mag-check. Ko lang pero, naman yung Chief, kinukonfirm ko lang sa'yo, Chief. Ayun, hindi kayo masyado sa check, pagka kayo, kalahan na kung meron kayong laro, meron kayong pag-ano na championship nyo yan, sigil nyo muna ang check. Ayun, focus, focus. Focus kayo sa pag-ensayo, saka yung laro nyo. Hindi yung kagaya nyo, pera lang yung ano nila. Focus sila sa pira, ganun-ganun, hindi. Basta intindihin mo na, gusto mo manalo ka para sa ating bansa. Ayun. Yun. So yan, coming from, ano natin, cycling legend. Chief Rolando Guaves. Bawal ang inom. Ano mo naman, kamustahin mo naman yung mga ano mo, baka yung mga natitira mo pang kasabayan, di ba? Oh, yung mga kasabayan ko noon, sila Kiremit. Ben, sabihin, ibang ilista. Tagal ko nang lagi yan. Si Manong Jess, Manong Jess. Si Jess, bakit? Si Jess, Garcia. Garcia. Saka si Kamikasi Jo. Kamikasi Jo, si Estrada. Samsung Estrada. Nasa Amerika na ngayon. Ayun. Sila, marami pa dyan. Sila, ito, mga bago, kailangan ng sigurito. Yan. Hindi pa ako buhay. Lando Hito. Ito, lalo ito si Jo. No. Turo ko yan. Yung turuan ko yan. Kaya lang, lumili ko si Joe kasi pagtuturuan ko yun. Kaya yun na lumili ko. Kaya yun. Marami kami natutunan kay Chief Guaves. Dito ka bro, dito ka. Pero hindi ka makita bro, mukha. Wala pa makakapantay sa ano. Ayan. Si Brad Joe. Sila Plaza. Sa mga umiiral ngayon o nag-i-exist ngayon, wala talaga. Mahirap mapantayin kay Chief Guaves. Asian! Kasama yung tatlong matitinig. Kaya nga yung mga baguhan ngayon. China, Korea, saka Japan. Mga baguhan ka, masabi ko lang, kasi si Garcia, nag-usap lang kami. Ang sabi ng Garcia, yung mga baguhan daw, akala mo daw kung sinong malalakas. Ayun. Hindi na raw sila, para bang hindi na raw nila, nililingon. Nililingon si kung sino itong si Garcia. Ayun kung, po. Ito ba'y champion? Ano ito ba'y malakas? Ganun. Opo. Ayun. Hindi na alam ang ano niya, istorya niya. Kaya mga baguhan kayo, pagka may narinig kayo ito si Garcia, anuhin nyo yung galangin nyo. Opo. Bigyan ng respeto. Respeto kayo. Na sila, ganito. Maganda pa nga. Humingi kayo ng paano ang gagawin nyo. Ayun. Tulong. Ano. Ganun. Maganda. Para matuto. Para matuto. Kasi si Garcia, champion din sa Tour de Tour Plus niyan. Opo. Matagal na Tour Plus niyan. 1973. Oo. Lahat na 'yan, lahat ng laro event, tumatlo na 'yan lahat, kahit track, wapo na rin 'yan. So, ayan. Tulad din namin, kaya ako lang track lang talaga. Ang ano kata specialized, special na event, track lang talaga. Opo. Pero nakatakbo rin ako ng road race nung panahon pa sa Baguio. Baguio ang ano, Pangasinan to Baguio, balik. Anong taon po yun? Mga 19... Nagbebelo ka na po noon o bago pa lang po magbelo? Nagbebelo na ako noon. Nagbebelo na ako noon. Track lang, wala ang belo. Flat track. Flat track, wala ang belo.
So ayun, ayun ang mga ano natin, advice natin. So maswerte tayo mga kapadyak na nagkaroon sa atin ng oras si Chief Guaves. Si Chief Guaves, para sa kaalaman nyo, saan ka po nagbabike, Chief? Diyan sa ano, dito ako sa, minsan dito sa Heritage. Heritage. Sa loob ng Heritage. Tapos minsan doon sa taas sa... Nagmamawa ka pa po? Nagmamawa ka po? Hindi lang nagmamawa, minsan lang pumunta. Pag gumawa ako, nagmamawa na. Bonifacio Global po. Sa Global, Bonifacio, diyan. So, maraming siklista rin dyan nag-iisayo dyan sa Global. So ayan. Minsan sa FTI. Marami din dyan. Kaway-kaway mga kapadyak, pag ano nyo siya. Sa bagay, mahirap ma-identify ngayon kasi naka-face mask. So ayan, mga kapadyak. Sa susunod, siguro, pasyalan natin si sino, Chief? Rolando. Iba? Ah, si? Yung iba nyo pang kasabayan? Ibang lista. Si Roberto Karimit. Roberto Karimit. So, ayan, yung mga kasabayan niya, kung loloobin na magkakaroon tayong pagkakataon, kakausapin din natin yung mga living legend ng Philippine Cycling. So, hanggang sa muli mga kapadyak, and sana nabigyan namin kayo ng mga magagandang advice, lalo na sa mga kabataan. Gali. Oo. So, yung mga chip, yung elemento niya. Oo, mamaya, i-ano natin yan, picturean natin. Ano po yan, chip, yung galing ng Mexico? Oo, galing Mexico. Yan yung ano nyo, nung Olympics doon. Oo. Ayun, no? Inalagal po. Ano po nakalagay dyan, Chief? Pinagpapaliburin po. Oo, kasama ng mga bayabas. Spanish po, no? Oo. Mamamili ito eh. Oo. Guadalupe. Yan pala remembrance ni Chief sa Mexico. So, hanggang sa muli. This is my...